hanggang sa makarating lang.
lang may picture sa akin. Stairway to Heaven. Saan kaya sila? Doon sila. Ay, naku, doon sila dumaan sa kabila. Paahon pa pala doon. Yun, oh, doon sila dumaan. Oh. Pinakyat kasi nila yung bike nila. Ako dito, ako dumaan sa ano, sa Stairway to Heaven. So, makikita natin sa baba ang view. Yan. Yung pang-aakyatin namin. Kakalo pala ang aakyat. Sumasakit na yung tuhod ko. So, try natin kung maakyat natin yon.